Hello mga Oragon, mga besh, mga bayi. Dito tayo ngayon sa office. Hihintay na lang ng oras, mag-out na. Habang naghihintay ng oras, kakainin ko muna tong aking orange na binili. Ano to Pampa vitamins. Vitamin C. Vitamin C para may panglaban tayo sa carbonara virus. Okay. Siya nga pala mga beshi, mga Oragon. Bago kung halimbawa pala magsusubscribe sa isang channel, kailangan pala mag-play muna ng video. Yung video, kailangan ma-play muna mga 2 to 3 minutes bago mag-subscribe, kasi kung pag nakita nyo yung channel automatic subscribe kayo, yun pala ay hindi nakikredit sa channel yung subscription nyo, kasi kailangan pala ma-play muna yung video kahit 2 to 3 minutes bago mag-subscribe, kasi pag hindi, dinidelete pala yun ni YouTube yung mga nag-subscribe ng basta-basta lang subscribe na walang na-play kahit 3 minutes man lang na video, hindi nakikredit yung subscription. Naka-subscribe nga kayo pero hindi naman maa-add dun sa channel na subscribe nyo. Although makikita rin ng nung may-ari ng channel na naka-subscribe, kaso nga lang mga ilang minuto or umaabot din ng kinabukasan, nawawala din yung nag-subscribe. Kasi nakikita ko dun sa sa mga nag-subscribe sa akin na ganon, na biglang nawawala. Yun lang siguro sa isang dahilan sa mga nag-subscribe na basta na lang click yung subscribe button, diretso na kahit di nag-play ng video. So kahit pangit yung video, 1 or 2 to 3 minutes ma-play nyo tapos subscribe, ayun, makikredit na yung yung makakount na dun sa channel na sinubscribe nyo yung subscription na nyo. So yun lang. Kaya kahit ako naman dati hindi ko alam sabi ko bakit kaya nagbabawas yung nagsusubscribe sa akin, magsusubscribe ngayon kinabukasan mawawala. Yun pala yun, kasi may mga napanood akong mga video na ganun nga pala yung mga nangyayari sa sa mga nagsusubscribe na diretso na lang na nagsusubscribe, tapos hindi piniplay yung video kahit up to 3 minutes, 2 to 3 minutes siguro, basta ma-play mo yung video, ayun, counted na yung subscription mo doon sa channel na sinubscribe mo. Pag diretso pindot, subscribe agad, walang play na video, not counted, dinidelete daw ni YouTube yung mga subscribe na ganon. So yun lang naman. So ngayon, habang nandito pa ako, naghintay lang ng konting minuto para mag-out. Pag uwi, maliligo at magluluto para sa hapunan. At bago pala yun, papahilot ako sa aking buddy, aking kasama sa bahay, kasi medyo napilayan si Oragon kanina. Pag bend ko ng katawan ko, pag baluktot ko ng ganyan, pag yuko, sumakit yung balakang ko. Nagsuot ako ng medyas na hindi nakaupo, binend ko lang yung likod ko, sumakit yung balakang ko, ang sakit. Pag galing ako sa upo at tatayo, ang sakit maglakad. Mamaya, shout out kay buddy Mr. Mario Marquita. Buddy, masahin mo ko mamaya ha. Pagdating natin, pagkaligo, dadapa ako dun sa foam na nilaban mo yung cover.
Doon mo ko banatan. Hilutin mo yung aking balakang, buddy. Okay? Thank you. So mamaya, papakita ko sa iyo yung hilot ng aking partner. Maraming ang alam yun, maraming nalalaman. Talented talaga. Mekaniko, siraniko, driver, cooker, cooking, chef. Maraming alam. Marunong pa magmasahe. Mamaya makikita nyo kung paano siya magmasahe sa aking likod. Okay, mga Uragon. Kain muna tayo. Orange. Hindi masyadong matamis, di rin masyadong maasim. Parang normal lang. Level lang. Hinugasan ko pa, sinabon ko pa ito kahapon sa bahay pagkabili ko. Kaso nadaya ako dun sa sa binili kong isang tray itlog. Napansin ko yung resibo sa bahay na. Isang tray yung binili kong itlog. Ang nakapunch sa resibo, 3 tray. Hindi ko napansin. Pansin ko na sa bahay na, so wala na. Hindi ko na binalikan. Lugi ako dun Sayang din yun. 27 real din yun. 2 tray. Hindi ko na binalikan. Marami naman ako nabili kasi kahapon. Kaya akala ko yun na yung mga babayaran ko talaga, gano'n na yan. Kasama na. Nung mapansin ko yung itlog, 3 tray yung nakapunch sa resibo. Huli na, nasa bahay na. Bumalik pa ako doon, baka hindi rin maniwala. Sa counter. Aksaya pa ako ng oras doon. Bahala sila. Donate na yun sa doon sa supermarket na pinagbilihan ko. Shout out doon sa cashier. Bata pa Nagkamali lang siguro. Yummy. Yummy. Let's go, mga Uragon. Uwian na. Sarado ko muna tong aming mumunting opisina. Patay natin yung electric fan na naka-on. Kasi sayang naman yung kuryente, natakbo yung electric fan. Wala namang taong nagamit. Ayun. Napatay na rin. So, mag-out na lang si Uragon, mga beshi, mga Uragon, mga besh, mga bay. Ito ang aming planta. Medyo masukal, magulo, gawa ng bakal, puro bakal. Ito pa, patayin pa natin itong isang electric fan. Ito na ba? Ito pa. Ayun, napatay na, ayan na. Malaking electric fan, industrial fan, ang lakas sa kuryente. Ayun pa, mayroon pa dun sa kabila. Patayan ko kasi mamaya papasok ng mga panggabi, mga Uragon. Sayang naman yung kuryente. Makatulong man lang tayo sa ating company na makasave sa kuryente kasi mamaya pang pasok nila alas 8 ng gabi, alas 4 pa lang ng hapon ngayon, mga Uragon. Sayang naman. Ayan ito po, ikot lang electric fan. So ayun, patay na. Punta tayo sa aming freeze machine.
fish machine ang aming ginagamit sa pag in and out. Dati anong gamit namin eh, swipe card, yung ID card employee, yung ano namin, company ID, yun ang ginagamit namin sa pag-swipe. Kaso binago kasi maraming nandadaya. Pinapasa-pasa lang yung card kahit hindi pumasok. Nakain na. Di ba, pre? Oh. Ayos, pre. Mag-vlog-vlog tayo dito, baka tayo kikita dito. Uragon. Sige. Ayun. Marami nang nag-out. Nag-out sila doon. Kami mag-out na rin kasi alas 4 na, uwi na. Yung mga ano na nauna na, 2:30. Ngayon kami pala. Ito si Loknat para pinakangwapo nitong palit. Bakla yan. Kaso bakla daw. Yun. Hindi na yun. Ayan. Tayo. Uwi na, mga beshi. Uwi na si Uragon. Pauwi na. Ito na yung mga gwapo. Mga pogi. Yung mga... Oh. Sanitizer na daw. Oh, ayan pa. Oh. Advertisement. To avoid coronavirus, use hand sanitizer. Okay, good. That is good, pare. Yan. Sobrang init. Napakainit. So, antay kami ng bus dito, mga Uragon. Habang naghihintay, dito muna tayo. So, mamaya ulit. Okay. Saan ba? Yan na yata ang aming bus. Yan. Yan kami. Bus! Uragon! Dito na ako. Yan! Okay, wasak-wasak mga besh, mga bay, mga Uragon. Ayun, dito ako sa bahay, magpapamasahe ako sa aking partner kasi marunong naman ito magmasahe. Napilayan si Nonoy, si Uragon, kaya may bali yata. Ito yung aking partner, oh. Kailangan namin to. Ayan, oh. Pampatibay ng buto. Yun! PM lang kayo kung gusto nyo. Siya. Marami talagang talento kasi marunong magmasahe. Suwi to eh, suwi. Oo. May masahe na. Maraming barbero pa. Mekaniko, siraniko, driver, sweet lover. Tayo niya. Basta driver, sweet lover. Oo. Bawal mo na ba eh. Diba? Ha? Hindi na bawal na eh. Bawal ba yun? Cut. Oh, cut daw. Mamaya ulit. So, lipat kami mga beshi. Dito ako sa aking tulugan magpapa-masahe. Tingnan natin kung kaya ba. Kaya ba, bay? Dadapa lang ako dito. Kasi, ano ba? Kasi ba? Kaso, bubarin ko to. Makikita naman yung abs ko. Sa likod lang naman eh. Ha? Sa likod. Sa likod lang. Hindi ko na yan kasi yung abs ko kasi medyo masilan makita ng mga baka alam nyo na. Baka Abstract. Oo. Ay, Abstract. umilaw pala oh. Ibig sabihin laga na yung Bluetooth. Oo. Sige bay. Mga lumat naman. Ha? Ikaw na bahala dyan sa kung anong posisyon maganda dyan. Yeah. Ish. Wasap. Kaya mga. Yan ah. Oh. Yan. Sumasakit na yung balakang ni. Kailangan na. Makikita yung aking dito. Lagayan ng 5. Yung alkansya. Yung alkansya. Huwag yung tingnan ng alkansya ha. Lagayan ng jokes box. Sige. Birahe. Lagayan ng jokes box. Yan. Ito masakit eh. Asan? Diyan. Ito.
ko na malaman kung nasaan banda. Dami natin natutunan pag lockdown. Oo, ito yung lockdown lang, dami ng talent si partner. Masas muna natin yung kamay para magaling. Para gumaling para, siya. para dumulas. Sabay. Sabay. Bismillah, wow. Uwat manibay. Ano, manat? Banat ka rin na pag yuko ko nung ano ko. Ano yun? Suot ng medyas. Kita ba yung jukebox dyan? Hindi pa na hindi pa nahulugan ng 5. Ilang kanta ba to? Unlimited yan, unli song. Moving. Init pa ano? Ano kaya yung mga ano dyan? Siguro mga muscle na nabanat, no? Ha? Parang nasa mga gilid-gilid ng spinal. Kita rin dito sa box natin yung buti. Huwag ko pakita yung jukebox, bay. Hindi mo Ito man. hindi man kasi ang one dyan. 5 piso? 5. Ay, hindi kapitan natin ng real. Maliit. Alay. Kasi, Tago natin ang jukebox. kasi real dyan, oh. 1 real. Real. Pag tumayo ako galing sa upuan sa kanina lang yun. Ano yung ito kaya ako, yung nasa lubong ng lamig ba? Pag pinupo ko kanina suot ng pinito sa paa. Bigla na lang sumakit. Kumbaga disaligned. Oo. May... Istirat kaya natin. Sige, kunin mo yung tester mo. Tister. Ang tester, kunin yung tester. Ang tistira natin ba? Tapos yung positive, isusok natin sa lubot. pag umikot siya, may ground. Maipit yun ng jukebox. pag maipit yung ano, may ground siya. Yung mga gusto dyan magpamasahe, PM lang. PM is the key. Pwedeng whole body massage. Dami na naming piniim, wala naman lang lumusot. Yung magpamamassage dyan. Pag uwi nyo, di na ako makakalakad. Pwede kayo magpamasag dito, magdala lang kayo ng wheelchair. Wheelchair, pagkatapos masahin. Bali-bali ang to. Tumunog ba? Ayan dyan, ayan, masakit. Ayan, masakit dyan, ayan. Parang na yan ang namanat ah. Andyan ang mundo, masakit sa may puno. Oo.
ka ba bukol? Nasa ilalim yata ang bukol ba? Sa ilalim. Nakadapa kasi. Naipit ang bukol. Dalawang. Uy, dalawang bukol dyan. Dalawang bato. Naipit. Ipit. Wala. Maalat na yan. Alat na kaya? Hindi pa siguro nakaligo kanina eh. Yung sumasakit sa'yo sa hinilot ko na wala. Wala naman. Kasi nang wala sa akin hindi. Ano lang siya ba? Gawa nung sa trabaho kasi Oo. upo, lagi nakaupo sa Manibela. Hindi, tsaka yung maganda sa gabi talaga. Relax na tamang mo. Oo. Dapat hindi ka nagsabi mo, ayaw ko magpang-araw. Wala eh. Nakamadan kasi. Bigyan mo privacy yung... Parang may nakakit-kit dyan ang ugat sa sa ilalim. Ano Sa may puno. Yun na. Okay. Yeah. Sige. Ayun. Tapos na po, mga Bismillah. besi. Tapos Magaling na. na yan. Oo. Tinan mo yung Bukas kamay daw, ko. okay na. Oh. Ah. Yan. Magaling na yan. Kasi yung libag napunta na dito. Libag lang ba nagkakasakit doon? Agoy! Yeah! Okay. Salamat kayo, bay. Inshallah, bukra. Kalas. Pag hindi, punta tayo nito sa sa hospital. Injection pump. Pa-inject tayo nito ng yung Voltaren. So, yun. Tapos na. Namasa-masahe na. Medyo maanghang yung pangmasahe. Yung cream. May cream kami dito yung pangmasahe. Para medyo maganda-ganda sa pakiramdam. So, ayun na lang. Salamat sa akong amigo ba. Kay marami man tong marami namang Maraming alam. na talent. Lumalabas na yung mga muscles dyan. Ayan, oh. Katatali ng Mga biceps yan, bay. Kakatali ng belt. Katatali ng belt. So, ayun. Hanggang dito na lang, mga beshi. Hanggang sa susunod na vlog. Ay, likot man, ang likot. Ayan. Ano kaya yung natin ng aircon, bay? Oo. Kitang-kita. Yung takip. Masking tipo yan, original. Hindi, design yan. Design yan. Hindi na lang yung pagwala yan. Yun yung pampalamig daw. Yan, magaling talaga. Hindi na lang. So, okay. Ay, hanggang sa susunod na ulit. Maraming salamat. See you on my next vlog. Bag daw eh. Parang aalis na tayo, may bag na. Tsaka, virus. Oo. Ayun. Yun na nga. Sige, hanggang dito na lang. Bye-bye you. Maraming salamat. Please subscribe to my YouTube channel, Bicol Express the Oragon. Mga beshi, mga bay, mga Oragon. And then press the notification bell para ma-notify kayo kung mayroon man ako ma-upload na video kasama ang aking partner. Ayan. Please subscribe mga besh, mga bay. Ay. Okay, maraming salamat po. Bye-bye.